Yan, so guys, ready na yung ating ulam ngayong umaga. Yan. So, yan. So, tara. Kain tayo. Magandang araw mga kabarangay. Muli tayong nagbabalik sa aking channel. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell. Alam niyo ba, kapag may dumadating na bagyo sa ating bansa, ay wala na tayong nabibiling isda o kaya naman karne. Pero kung ang hanap buhay natin ay sa pangingisda, siguradong hindi tayo makakalaot dahil sa sama ng panahon. Kung bibili naman tayo ng karne ng manok, baboy o baka, ay hindi naman tayo makabili dahil busy ang mga tao sa paghahanda sa pagdating ng bagyo. Kaya kadalasan ang mga tao ay bumibili lamang sa tindahan at walang ibang mabibili kundi noodles, sardinas, daing o iba pa. Kaya mga kabarangay, gusto kong i-share sa inyo kung paano nga ba pasarapin kung ito ang inyong nabili sa tindahan. Kadalasan ng mga tao ay ito ang nabibili, sardinas. Pero alam niyo ba na kaya nating pasarapin ang sardinas gamit ang itlog? Halika, samahan niyo ako sa video ito kung paano nga ba lutuin ang sardinas na may itlog tuwing may bagyo. Kaya kung hindi ka pa nakaluto, subukan mo na dahil sobrang napakasarap nito. Tara, lutuin na natin ang sardinas at itlog. Maghanda ng sibuyas, bawang, ihatid o gurot-gurutin ang sibuyas at bawang gamit ang kutsilyo.
Dahan-dahan lamang sa pagbukas ng sardinas. Baka kayo ay masugatan. Pawang mga eksperto lamang ang makakagawa nito. Hugasang mabuti ang kawali o karaha. Okay, lagyan ng kaunting mantika. Ilagay ang sibuyas at bawang. Tapos halo-haloin o ukay-ukayin. Kapag nag-brown na ay pwede nang ilagay ang sardinas. Okay, lagay na natin yung itlog. Okay, so halo-haloin lang ng mabuti hanggang sa medyo magtuyo siya. So huwag kalimutang lagyan ng seasoning at konting asin. Ayan, so pwede nang hanguin. Ayan, so ano pang hinihintay mo? Lutuin mo na tulad nito. Siguradong mapaparami ka ng kain. So tara, kain tayo guys, kain tayo ngayong umaga. Nagutom na.